Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. palagi siyang sumasakay sa aking e-bike. Hindi po ito ang kalibin ko kundi ibang babae. Feel good morning po sa lahat ng tagapakinig at nanonood kay Tita Max sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo lang po ako sa pangalang Kaloy ng Pasay City. Alam niyo po ang Tita? Nilagyan ko po ng sticker ng Love Radio itong e-bike ko magmula nung nagbago po ako. Arang kilala ko kaninong ibay. Basic. Pinapampasada ko po kasi ito dito sa amin. Dati aminado po akong pilyo at maldito. Sa 5 taon namin pagsasama ay nabuntis na nga sa wakas si Joy Ann. Magka-live-in po kami. Ngayon, malapit na po siya manganak, ay uhaw na po yung camel. Ayaw niya na pong magpainom sa camel kasi nga malapit na nga pong manganak. Pero tinitiis ko po yun ang Tita dahil kaloyal po ako nung panahong yun. Alatang hindi totoo nabubulol At malapit na nga pong manganak si Joy Ann. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ayan na, mahal. Yung gusto mo, mango shake. Di ba yun yung hiningi mo sa akin, mango shake? Oo, saka... Asa yung fishball? Fishball. O yan na. Tsaka kikiam, hinaluan ko. Okay, kakain ko na. Bakit ganun kahit kumain? Ang laki na ng tiyan mo ngayon makapamaduduan. Ganun talaga may mga bundes na ganun na kahit kahit mga anak na naglilihi pa rin, ganun talaga. Sige lang, mahal. Uy! Pakinggan ko nga si baby. Pakinggan mo dito. Pakinggan ko nga. Parang sa iba ka yung pisingin mo, parang sa iba. Ay, sa baba pala, sa baba. Nilalapit. Hunaw na kasi ako, mahal. Alam mo naman. Hindi, wala akong gana. Hindi pwede, mga anak na ako Pwede pa yan. Sabi naman ng doktor, okay nga doon para mas ma-open daw, hindi ka masiis. Hindi naman ako yung doktor. Doon ka sa doktor. Hindi naman ako yung doktor. Ayoko. Bibi. Ang sakit Pakinggan ko si Bibi. Aray! Naninipa na si baby. Katuloy, kasi ayaw niya raw, baka daw may matira sa loob baka mapunta sa ulo niya. Ayoko, tama na. Huwag ka makulit dyan, ayoko. Pwede pa yan?
Ito naman babiyahin na ako. Tapos, Ayoko ahon na nga. ako. Ilang buwan na. Grabe naman to. Ahon na yung Mag-ano ka camel. muna, mag-solo ka muna. Kaya mo yan. Sige na. Lagi na lang all by myself. Pagod na ako sa all by myself eh. Siguro nang babae ka, no? Nang babae ako, gaganito ba ako sa'yo? Pwede naman yun. Walking ka Ganyan kaya kasi ako. hindi ka na babae, hindi mo sure. Ganyan nga ako. No, ayoko mahal, nga. mahal naman eh. Ayoko nga. Maawa ka. Nainis na ako sa'yo eh. Sige na nga. Ano bang gusto mong bilhin kong pagkain mamaya pagbalik? Ang sweet naman, kahit di ko na pagbigyan, okay lang. Sige, bilang mo pa ako ng pinya. Tsaka, Pinya na pinya na may ketchup. Yan ka na naman. Nung nakaraan, humingi ka ng pinya na isa lang yung mata. Paano ba mangyayari yun? Paano gagawin? Binuntis mo ako. Ganun talaga kami mga buntis. Tapos nangingi ka ba ng durian na walang tinik? Meron bang ganun? At saka gusto ko ng pakwan na color violet. Sige na. Pakpuan na color violet. Baka, Sige na. baka pwede dragon fruit na lang. Kahit mahal yun, bibilhangan talaga Sige na, kita. Kaloy. Ayaw mo yata. Ayaw ko lang nga. Nagtatabula ako. Yun na nga. Ulit naman ito. Yun na. Labas ka na. Tama na. Kunting diis na lang. Mapapasok mo din yan. Uhaw na uhaw na uhaw na uhaw na uhaw na po ang camel, angkol at tita. Ang baka yan. Riyas lang naman yan. Pero ganun po talaga eh. Binibilang ko siya kung ano man yung gusto niyang kainin dahil gusto ko para sa baby naman namin po yan. Isang araw, may sumakay po sa akin magandang pasahero. Hindi ko po siya tinitignan kasi ayaw ko pong magpadala sa tukso. Pero maganda siya eh. Paano yung ayaw magpadala? Ganun lang, mag-drive. Siya pala ay si Alodia. Nagkakwentuhan naman po kami dahil halos araw-araw po siyang sumasakay sa aking e-bike. Sa edad na 24 ay tinuloy niya ang kanyang pag-aaral. Nahinto raw po siya dahil nga sa kailangan niya munang magtrabaho pansamantala. Ngayon, nakabalik na po siya. Sa araw-araw niya pong pagsakay sa aking e-bike ay naawa po ako kaya hindi ko na po siya pinapabayad. Kawang gawa. Basic! Kailangan po nating mahalin ang ating kapwa. Kaya Daming po, explanation. dahil po doon, mas lalo kami naging close ni Alodia. Halos 2 buwan na po siyang nalibre sa akin. Pero wala po yun. Maliit na bagay. Dito na tayo. Thank you, kuya. Ano ka ba? Para ka namang ngayon. Basta, ito tapusin Hindi mo yung po. pag-aaral mo. Yun yung Hindi pinaka-importante. po ngayon kasi binigyan po ako ng titiyahin ko ng pera. Ito po kahit Hindi. ito lang tanggapin niyo po. Hindi na nga. Ano ka ba? Hindi na nga. Huwag nga. Ito tapusin mo yung pag-aaral mo. Kasi, alam mo, nagsisisi nga ako. Hindi ko tinapos yung pag-aaral ko eh. Bakit po? Anong nangyari? Bulakbol. Tamad. Ayaw pumasok. Sige na po, kunin niyo Hindi to. na nga, Kasi hindi may na nga. sobra naman po akong Hindi baon. nga. Hindi yan yung gusto ko. Ibig sabihin, hindi yan. Hindi ko yan gusto. Okay na yan. Nakakahiya po eh. Sobra naman po yung baon ko. Hindi na nga. Ipunin mo na yan para sa mga projects mo. Pagdating ng panahon, may panggastos ka. Ano ka ba? Kasi, Kuya Loy,
Kasi halos magdadalawang buwan mo na ako nililibre. Wala naman akong, baka, wala Iruta naman. ko naman to sa e-bike eh. Syempre may mga pasahero ka po na yun, baka, Hindi iba na. po yung asawa nyo, buntis. Baka kailangan niya ng, kailangan lang, niya okay lang yun. pampaanak. Okay lang yun. Nakakaya po eh. Okay lang yun. Ano ka ba? Salamat po sa lahat, Kuya Kloy, ha. Hmm. Pasensya ka na kung sinusubukan ko lang din kasing Wala na. Huwag ka na magpaliwanag. Okay lang yan. Basta ang gusto ko lang, makapagtapos ka, masaya na ako doon. Magiging proud din ako sa'yo. bait niyo po talaga. Sana pagpalain kayo ni Papa Jesus sa mga lalo po't magpapasko. Mm. Kasi ako, pangarap ko talaga na Paano po ko kaya kayo masusuklian sa mga... Ay, wala. Hindi ako humingi ng bayad. Wala. Sure Pero ka gusto mo po. kumain? Kain tayo. Wala nga po akong pera. Ako na nga ililibre. bahala. Ako na bahala. Ang dami niyo naman pera, Kuya Loy. Hindi, mamasada ako eh. Siyempre. Kain lang. Syempre po, para sa asawa niyo yan. Baka Huwag hanapin mo po. nang pag-usapan yung mga taong wala dito. Baka ba naman? Ba yan? Ganun yun. Sabi ng kumpare ko, nag-i-e-bike din. Hoy! Ako yung pare mo ba? Nag-i-bike din ako. Ay, pre! Kuya Loy, bakit? Tara na, kain na tayo. Kain. Sige, gutom na po ako kasi pinambayad ko po ng printing yung baon ko eh. Eh, sumakay ka na. Huwag ka na Sige po. dyan. Thank you, Kuya Loy. Kain tayo. Gusto mo ng mga pansit-pansit? Ano mo gusto mo? Ha? Butter chicken. Gusto mo? Pansit po, okay na po Sige, sa tara. akin yun. I came to Kwarto-kwarto to eh. Dito lang tayo kasi, di ba aircon? Pero wala po masyadong lamig sa kama kasi sa kama tayo kakain. May isang mesa naman, Tapos 2 upuan. Nandun na sa picture kanina, tinignan ko na eh. Kung may ano. Kuya, tsaka Oh. maandar yung TV, no? Patayin nga natin. Ayan na, wala na. Asan po yung pansit? Ay, tara. Teka. Tsaka ba sabi kanina nung lalaki yung hindi siya tumitingin sa mukha natin, no? Bakit? Ay, hindi ko alam. Kain ka na. Anong gusto mo So, sabi sa inyo po ay Sir, dating gawi? Ano po? Magkakilala na po. Ah, Hindi kayo kumakain dito? Order. Nag-order ako dito palagi ng pansit. Di ba masarap? Tingnan mo. Lagyan ng clones. Wala ba? Mainit-init pa? Bagong luto talaga Bagong luto to. yun dito. Tsaka Galing yung naman po, chicken. no? Butter chicken. Pero Masarap parang yan. ang mahal, no? Nakita ko sa menu. Sige na, kumain ka na. Ang dami mo pa sa Kumain ka na. Mabuti Ganun yung ba busog yun? ka. Oo. Ano nung gusto mong gawin? Kain o kain? Kain po ng pansit. Kuya. Sige, kain ka dyan. Kain lang. Baka busog ka. Sarap po. Pwede ko po iuwi yung sobra? Ano mo? Higa lang ako dito. Sakit likod ko eh. Sige po, kuya. Dito lang ako sa upuan. Ay, ako. Ano kaya to? Dito ka umupo, mas soft. Dito sa gilid ko. Dali. Mas malambot. Nag-discount. Malambot to. Sige na. Sige po. Ay, oo nga po. Ang labot ngayon lang po. Ano po ba tawag dito? Ha? Sa lugar na to? Ano tawag? Ngayon lang kasi ako nakapasok. Resort to. Resort. Bakit wala ako nakita swimming pool po sa labas? Dati meron yan. Tinanggal na nila. Ginonvert sa kwarto kasi sayang. Ang galing. Parang alam niyo po yung history. Taga dito ko, malapit na naman. Kuya, ba't ka po na humahawak sa kamay ko? Ay, sorry. Kamay mo pala yan. Nakala ko kumot ang lambot eh. Kuya, yun po. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng panlilibre mo sa akin. Ako wala yun. Ikaw naman. Ang bait-bait niyo po sa akin. Sana po, isang araw pag naka-graduate po ako, masuklian ko po kayo. O kung gusto niyo ba, ngayon na yung sukli. Uy, grabe ka. Hindi ako naniningil sa'yo ha. Ba't ka magbibigay ng sukli? Wala naman ako Hindi sinisingil niyo po sa'yo. ako sisingilin talaga. Hindi.
Ano ka ba? Parang, ang bait niyo po kasi sa akin Pero eh. tatanggapin ko kung meron. Na? Ewan ko sa'yo. Ayoko, baka sampalin mo ko bigla eh. Hindi po kasi. Hindi. Ayoko manampal ka. Buti na yung walang pilitan dito. Yeah? Kasi naisip ko po kanina, dinala niyo ako dito, kwarto may kama. Ano po bang gusto niyong mangyari? Wala lang, pahinga, palamig. Wala kayong gustong Kasi hindi mangyari? naman Sure aircon po yung kayo iba. kasi Gusto, lalabas meron. na. Ang tagal po ng seremonyas. Ano gusto mong mangyari? Game. Gusto kong may mangyari din. Ang ganun ba yun? Kasi bilang... Ay, dami na sa... Kaya nga. Nako, lagot na ang Tita. Nadala po ang inyong abang lingkod. Anong nadala? Ikaw nagdala eh. Nadala? Ikaw nagdala. Linawin lang. Matapos po ng pangyayaring yun, hinahanap-hanap ko na po si Alodia. Kaso isang beses lang po yun, hindi na po naulit. Hindi ko na rin po siya nakita. Di na siya nagpaparamdam. Fast forward po, makalipas ang isang taon ay nanganak din si Joy Ann. At pagdating sa binyagan, Bay, congrats, bay. Ninong na talaga. Kumpare na talaga tayo, bay. Salamat pare. salamat sa iyong pagpunta ha. Salamat sa iyong pagpunta. Salamat. Oh. Oh. Mahal, sino yung tumatawag? Wala isang pare pa natin si si paring Mahal, Tanod. papakilala ko Oy, nga pala. congrats ha, Binya Bibi. Dumating na yung ninang na isa, yung Mars ko. Yung Oy, kasama ko Mars! natin sa Ako yung Robinson. ninang! Ako! Ikaw pala. Ayan, Trixie, ito nga Ay, pala. kasama ko pa yung isang Mars natin. Ay, oo nga. Mars, congratulations sa... Asan na yung baby na yan? Si Baby! Ba't nandito si Alodia? Ano ginagawa niya dito? Mahal, Kuya Kaloy? hindi tayo... Magkakilala kayo? Naging pasahero ko Kuya dati. Kaloy? Naging pasahero kita dati, di ba? Oo. Opo. Oo. Naisasakay niya po ako tuwing papasok po ako sa school. Oo. Magkakilala na pala kayo. What a small world. Ninang siya sa anak natin. Ba't kayo magkakilala? Ninang po ako. Dati po kami, saan nga tayo nagkatrabaho, Mars? Doon tayo sa ano, may department Robinson. store yata, sa department store. Oo, pero parang iba yung, parang nagkagulatan kayo. May something ba kayo? May problema ba kayo? Wala. Kain na tayo. Kain na oo. tayo. Ay, tara na, kain na. Gutom na ako. Sige po. Bay, tara, bay. sige po. Kain na tayo, bay. Alodia, di ka nga dito saglit. Alodia, Ba't Kuya Loy? kumusta ka na? Okay lang Ba't ako, di ka pero... na nagparamdam? Ano nangyari sa'yo? Kasi tinapos ko na yung pag-aaral ko eh. Ba't naman ako... Tsaka bakit ako magpaparamdam sa'yo? Ba't ka ba nagagalit? At hinanap kita, hindi na kita mahanap, hindi na kita matagpuan. Ano nangyari sa'yo? Wala naman tayong kailangang wala naman tayong relasyon, wala naman tayong kahit ano. Nagpapasalamat ako sa'yo dahil nililibre mo ko, tinulungan mo ko, pero wala naman tayong connection na dapat i-maintain. Hintay kita, araw-araw ako naghihintay sa'yo. Daya mo naman. Bakit mo Hindi kayo ka nagtay? Kuya Kaloy, wala naman tayong relasyon. Ilaan mo yung boses mo, baka marinig ka ng asawa mo. Hindi ko pa naman nasawa yan eh. Grabe talaga, Mars. Ang tabang naman itong buko pandan. Bakit walang hotdog tong spaghetti? Ewan ko, handaan niyo to. Ano ba? Ba't mo ginawa sa akin yun? Ang alin? Wala akong Hindi ka ginawa. nagpakaramdam sa akin. Hindi, wala naman tayong kahit ano. Ba't ka kasi umasa? Ba't ka umiwas sa akin?
Kasi may asawa ka na. Hindi pa kami mag-asawa niyan eh. Pwede ko pang iiwalayan yan eh. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Ang sama mo, bininyagan na yung anak mo ah. Kaibigan ko yan. Buti na lang pala. Iniwasan kita kundi yung sariling kong kaibigan pagtataksi lang ko. Umayos ka nga, Kaloy. Alodia. Here I am. Damdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!